Jack. Ang i-review natin ay yung NCX na suspension seatpost. Sobrang napabilib ako. Wala kasi akong full suspension bike. Tapos nag-iisip ako na mag-dropper post, pero nakita ko tong item na to sa Lazada. Ang galing. Tapos tinry ko siya. Easy to install. No brainer. Dadagdagan mo lang or babawasan mo yung preload. Tapos install mo na sa bike, kakapit mo yung upuan, yun na. Ang galing. Ang ginawa ko, in-install ko sa bike, tapos ni-ride ko sa city, kalsada lang muna. Tapos titignan ko kung okay ba yung suspension niya. Tinry ko rin siya sa off-road, nadala ko siya sa Cordillera. Pero yung clip ko, papakita ko lang sa Marikina Riverbanks lang yung test na ginawa ko. Ayun, makikita nyo yung full review dito. Sobrang nakaka-elibs. Alright, check out. Kayo na yung musgan, nilalagay ko yung description kung saan ko siya nakuha sa Lazada. Nilalagay ko rin yung link ng mga choices nyo. Pero yung napili ko kasi siya na yung pinakamura. Okay, sige, panoorin nyo muna itong video. Alright. Alright, so tatanggalin natin kasi masyadong malakas yung suspension niya, masyadong nagsasag. Pag upo ko pa lang may sag na. Tatanggalin natin. We're going to try to lessen the sag. Tapos i-ride natin ulit siya. Alright? Okay, here we go. Gas-gas na yung ating seat post dahil madumi yung ating. Alright, so ito yung adjustment niya ng preload. So it says here na pag counterclockwise babawasan niya yung preload. Dadagdagan natin yung preload to make it stiffer. Alright. What is preload? So preload is the amount of compression of the springs, you know, when it is fully extended. So ito, sinet natin siya ng matigas pero hindi sobrang tigas. So kayo tatansya nito kung mabawasan nyo o dadagdagan nyo yung preload. So sakto lang tong preload na nilagay ko. Suspension ng fork, suspension ng bike seat post. Alright, so nakuha na natin yung tingin ko yung tamang adjustment. I-ride natin ngayon siya. Pipilitin natin na i-bump yung suspension niya. Pipilitin natin yung kanina, yung lightest yung naging setting natin. And pag upo mo pa lang, ang laki na nung sag. Ngayon, pag upo ko, walang masyadong sag. Tapos pag may mga bumps lang, may mga malubak na part, doon lang siya gumagana yung suspension. So i-ride natin yun.
Alright, so in-adjust natin ang in-adjust hanggang sa makuha natin yung tamang settings. Mukhang okay na yung adjustment ng suspension ngayon nitong NCX Suntour. Pwede mo siyang sagarin na halos maging rigid na siya, pero I would suggest na yung tama lang, pag sinakya mo walang masyadong sag, pero pag may mga lubak gumagana yung suspension niya. Mas maganda yung ganun, kasi pag ka pa magre-rigid all the way, diba, pag mo pa binili to kung magre-rigid all the way ka. So for me ganun. Ngayon kung expected mo naman lamang yung downhill sa lakad nyo, I would suggest na mas maganda na bawasan mo yung preload para mas maganda yung bagsak ng suspension niya sa mga technical trails. Ayun. So far ayun, okay, pero kailangan ko bilihan to ng dust protector. Kukuha tayo kay Bike Statement para pag nag-trail ka or maalikabukan kasi to or maputikan, parang dropper post din. So tingin ko kailangan natin yan para dito, para ma-protect itong area na to. Otherwise magang bibigay yan. Okay, tatry natin siya sa more technical trails. Okay, tara. Alright guys, kamusta? Testing natin today itong SR Suntour NCX. Nakasetup na yung ating camera to observe our ride. Makikita nyo rin sa distance yung terrain, cemented, tapos may rough road ng konti. Dito tayo sa riverbanks. Titest natin to, so makikita nyo yung performance dito. Okay.
may headed suspension ka. Number one. Tapos, mas mura siya compared sa dropper post. Parang nasa 3,000 plus lang to ang dropper post ng maganda. Nasa 7 to 10,000 or even much more. Okay, so yun yung pangalawa. Pangatlo, hindi malakas yung pedal bump niya as compared dun sa suspension yung nasa frame, yung full shoes. So basta mabilog mo yung padjak niya, okay pa rin yung suspension niya kahit nasa paahon ka or flat roads ka, sobrang okay pa rin. Ang mga cons niya, number one ay ang bigat. Winay ko siya, ang weigh niya ay nasa less than 800 grams, so 790 something yung weight niya. Yun yung number one. Tapos pangalawa, walang lock yung pinaka suspension niya. Yun yung isa sa cons na nakikita ko. Tapos 3, walang support dito, or kukunti lang nakakaalam kung paano i-maintain. Pero ang maganda dyan, sa YouTube merong mga tutorial kung paano nyo i-maintain yung NCX Suspension Seatpost. So ako eventually papanoorin ko rin yun, and papakita ko rin sa inyo kung paano yung pag-maintain nito. Ayun. So highly recommended ko siya, i-try nyo. Ilagay ko yung link below, i-save nyo na sa inyong mga shopping cart, at pagdating ng 12/12 bilihin nyo na siya dahil sobrang mura lang. Nabili ko siya parang almost 3. Sana nagustuhan nyo tong ride ko na to, or sana nagustuhan nyo yung review, and in the future magre-review pa tayo ng other items. Okay? Right, happy holidays guys. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na, and pa-share na rin sa mga sa tingin mong interested dito sa item na to. Okay, that's it. Thanks for watching, and I'll see you next time.